sa mga butang, nasa ilang ang kinahanglan. Walang ilang matigting na sila nalipat, mandi ay ang tanan. Sa pilit pa po abot ang katapusan, ang tambang sa Diyos, pagtuwing itulog kanunay. Kay kanatuwag na'y makakagaw, kanatuwag na'y makapukan. Kay si Kristo nagtanaw, kung ang Espiritu sama sa prodigal sa Lucas 15, hindi masalong mo. Igsuon ko, pili ang dalan nga masigpit, hindi mo'y pag-aagtuan mo. Kay si Jesus nag-anda, o puloy ang alangin mo. Lucas 14:2, kung asa ka, ato asya ito. Siya ang panakot ang katapusan, handang magsagot, pagtuulit ulit kanunay. Kay kanatuwala na'y kanatuwala na'y magapukan. Kay si Kristo ang Espiritu kanunay na uban. Igsuon ko ang kingharian mao'y pagatimuhaon mo. Kay ang amahan kanunay nakulat nimo. Sama sa prodigal son, Lucas 15 basahon mo. Igsuon ko, pili ang dalan nga masigpit alang nimo. Kay si Kristo Jesus nag-angat, o puloy angat nimo. Lucas 14:2, kung ato ba siya, ikaw ang pusa. Lucas 14:2, kung asa ka, ato asya